up mga Paps? Today is a ride day. Our vlog for today, ito, yung motor ni Paps din, Sniper 150, tsaka yung kay Paps Rico, Raider 150. So susubukan natin yan kung ano yung mas mabilis. Pero bago ang lahat, maglalakbay muna tayo. Nandito tayo ngayon sa Santa Ignacia, Tarlac. Ikot lang kami, stroll lang, chill ride. Then after that, dun na namin susubukan yung Sniper and Raider. Let's see kung sinong mas malakas. Then yung mga kasama natin ngayon mga Paps, Paps din, Paps Clarence, Paps Rico, and Paps Adrian. Ganda ng daan mga Paps, oh. Napakapino, napakalinis. What a good day to ride. Yeah, tira. Nice. Sniper 150, oh. Bangis Goldie. Sana all may back ride. Sarap ng buhay mo, sir. Couple na nagra-ride dito. Shoutout po sa inyo. Dito tayo ngayon mga Paps sa Sitio Baag. Bumalik tayo dito para samahan yung mga tropa natin na di pa nakapunta dito. At susubukan na rin natin yung bagong drone. So ito na siguro yung dulo. Ito na po yung sagad. Pwede po kaya lang baka madulas. Ay dyan. Rough road na lahat. Oh, sige, doon na lang kami. Thank you. Akyat tayo dito mga Paps. Kaya nyo? Kaya nyo to? G bar? G kaya? O tara. Wala kaya? Unahin natin sila. Yes sir. Mio. Sniper no swiping. Sniper no swiping. Dito sa
Sa kabila. Nadulas dyan eh. Yun. Yeah! Woo! Ganda. Dito na tayo ngayon mga paps. Let's enjoy the view. We're done mga paps. Solid talaga dito. Kita nyo naman sa video. Going down na mga paps. So mga paps, kung gusto nyo pumunta dito, napakalapit lang, napakaganda. Our next destination mga paps, hanap tayo ng magandang daan para i-road test na natin yung dalawang motor, Raider 150 versus Sniper 150. Sino kayang mas malakas? Magpapalit na kami ng motor ni Paps din. Ako yung magmamaneho, ako yung magte-test drive mamaya. Sniper 150 Gaming. Linis. Ito yung motor ko, patak sky. Corbada. Sarap. Nice. Dito parang pwede na. Diretso yung daan dito mga paps. Pwede na. Malinis naman. Pwede na no. Pwede na dito no. Malinis naman eh. Doon tayo. So mga paps, testingin muna natin to isang beses lang, tapos G na tayo. Okay lang po ba mag-road test dito? Okay lang mag-road test dito? Okay lang ha? Thank you. Subukan muna natin yung Raider. Try ko muna to.
G na mga Paps, G. Ito na. Oh, best of 3 yan eh. Ha? Best of 3 yan. Round 2. Word side. Sibak tayo mga Paps. Bawi tayo, bawi tayo. Last. Ready na? Okay. Bawi tayo mga Paps. Okay na yun mga Paps. So ang nanalo, Sniper 150. Sniper 150 lang malakas. 2-1. Sarap. Panalo motor mo, boss. Nice one! Sagot mo yung papaitan mamaya. Nice game, Paps. Nice game, sarap. Konti lang, Paps. Konti lang. Konti lang, ilang. Pali na tayo ng motor. Okay, Paps. Okay. Thank you. Anong pinakamasarap na laban? Ang last. Last? Dikit ba? Kasi yung ano eh, yung pera eh. Alright mga Paps, dahil natalo si Paps Rico kanina, siya yung maglilibre ng aming lunch. Dito na tayo sa Kapas at papunta na tayo ngayon ng Santa Rosa sa kambingan ni na Paps, Clarence. Siguradong masisibak ang kaldereta. Alright mga Paps, dito na tayo ngayon sa Joyce Kambingan. Kain muna kami mga Paps. Dito ko na rin tatapusin yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. Always ride safe.
subscriber natin. Shoutout sa inyo, Team Low Profile Philippines, KR Specs Jensen, UG Marvel, Jihan Cebu, Richard Calderon, J. Caliptan, Anthony Daniete, Sharif 25G Gaming, Jared King Vlog, AC Kajara, Kevin Factora, John Lloyd Factor, John Andre Cruz, Manuel de la Cruz, and Lester Angkilio. Maraming salamat sa inyo at sa lahat ng mga nanonood. Always ride safe.